Gusto ko pang ako. Ay. Good morning po, Ma'am Gemily. Galat shout out po. Hihina pa talaga ako. Lagi ako naglalata. Okay naman po, Ma'am Gemily. Nagpapalakas pa. Medyo ano pa. Hindi pa masyadong maganda ang kalagayan. Good morning po. Kumusta po, Ma'am Gemily? Dito po, puntahan ko po yung bahay niyo. Ang sosyal naman ng dog mo. Ayan o, naka-blower pa. Oo, nagkasakit ako, Ma'am Gemily. Mula nung Monday. Kahapon lang ako nag-live, kahapon ng umaga ba yun? Nag-update lang ako kasi yung akin WH inuubos na ni Whitey. Ayan. Ang cute ng aso mo. May mga alaga din ako kaya lang hindi malago yung ano niya, hindi malago yung balahibo niya. Sitsu ba to? Ano, Ma'am Gemily? Yung alaga mo na to? Opo, mula nung Monday, nagpa-doktor po ako Martes. Tapos, ilang araw pa nun, di pa ako naging okay. Hanggang ngayon nga, nanlalata pa ako, medyo nahihilo pa. Katingin ko. Tingnan mo yung katingin ko, Agnes. Katingin ko. Salamat po, Ma'am Jenny. Ay tayo. Ano yan? Ayun. Ang sosyal naman ng aso, may pabango pang sarili. Nag-loading ata. O sumayon sakit. Kasi mainit wala na. Panalagin niya. Ano po yung sa akin? Hindi naman po lagnat yung sa akin, Ma'am Gemily. Sumakit yung tiyan ko. Nagsabay yung acid ko, tsaka yung infection sa ihi.
Medyo mataas din ng acid ko. Galing nga, nakaano pa, nakapabango pa. Kachutsal nitong aso nito. Ano po ba ito, babae? Opo, mataas ang UTI ko eh. Ganun ba yon? Pag may UTI, talaga magkaka-acid. Kaya pala pag sumumpong yung UTI ko, parang laging floated yung tiyan ko. Yan, tapos na po yung video ng iyong cute na alaga. Yan, tatamsakan ko na din po. Ganun pala yun, pag may UTI ka, sumasabay talaga acid. Tuk na naman ako. Ako, hindi naman ako mahilig sa soft drinks, Ma'am Gemily. Hindi ko alam. Sa medyo maalat. Medyo ako sa maalat. Pero sa soft drinks, sa isang taon, baka isang beses, 2 beses lang ako nagsusoft drinks.
Ganun po ba yun? Sige, maglaga po kasi madami kami dito sa malapit sa amin eh. Ayun, ganun nga po nung Monday, parang may, medyo may sinat na ako. Naagapan ko lang, nagpa-doktor lang ako kaagad kaya hindi nagtuloy yung lagnat ko. Yun nga, sumasakit yung, ako sa akin po yung puson ko, sumasakit. Tapos pataas sa may gawing pusod, parang namimilog yung sakit ng tiyan. Medyo may kapaitan nga lang yun pag nilaga mo, pero marami kong tanim dito sa tabing bakod namin. Oo, dito sa tabi ko, Mang Jemily, napakadami namin sambong. Daga nga ako mamaya. Sabi naman nila yung yung panda na lalaki. Hello, Ma'am AB. Good morning. Big love shout out. Thank you so much.
Puntahan ko yung bahay mo, Ma'am AB. Ayan. Ito po ako sa bahay mo, Ma'am AB. Andito pala sa kabila. Mali. Ayan. Paksiw na tilapia. Thank you, Ma'am AB, sa suporta. Maraming salamat. Yan, may galap shout out daw sa iyo, Ma'am AB. Parang napakasarap nito. Yan, maraming salamat, Ma'am AB. Ay, mali. Ay, saan napunta? Ayan po, naka-play pa rin ang video ni Ma'am AB. Yan, may galap shout out po. Mute ko nga sandali. Yan, playing pa rin ng AP ang iyong video. Thank you so much sa nandito sa live ko. Thank you, thank you. Parang napakasarap. May gata pala siya. Thank you so much, Ma'am AB. Parang napakasarap. Wow, yummy, yummy naman ito.
Yan, thumbs up dan, Ma'am AB. Yari na yung video mo. Nagutom ako sa video mo. Sa tutorial mo ng paksiw sa gata na tilapia. Gayahin ko nga to. Tingnan ko nga, ano lang sinasabi. Yan, sandali. Hello, Yen. Good morning. Maasit ba yung pang binibigay ko? Maasit ba? Oo. Mayroon ka na rin, Agnes. Naku, ingatan mo na yan. At kapag ka nasabay, may infection ka rin. Naku. Ano? Hindi pa naman yan. Kasi kaka-umpisa ko lang din. Ayoko nga sana mag-live kasi parang di na naman maganda pakaramdam ko. Kaya lang mawawalang sa yung aking pinaghihirapan, mauubos na. Maraming ano. Maingay. Good morning. Good morning. Sunrise love.
Mega love shout out sa iyo, Sunrise Love. Yung order pala si tita sa Shopee. Iniwan ba may pangbayan? Hindi ko alam. Kasi, Ayan guys, pasuyo sa ating nakapin. Okay, sige. Thank you so much, Sunshine's Love. Maraming salamat. Good morning, Charlene Official. Mega love shout out sa iyo. Yan, nandito ako sa bahay mo, ano? Sunrise Love, nandito ako sa bahay mo. Playing ang iyong video. Thank you so much sa pagdikit mo sa aking mansyon. Thank you so much, Charlene Official. Puntahan ko yung bahay mo after ng kay Sunrise. Yan, playing pa rin ang iyong video, ano, Miss Sunrise. Sunod kita, ano, Ma'am Charlene.
Yan, Ma'am Charlene, susunod kita dito kay, kay Sunrise. Parang walang lamig yung aircon mo, Tagal pa. Ano bang nangyayari? Labis ko nga eh. Parang di na yata lumalamig. Kagabi na nakakalamig eh. Sabi yung pinagsamabi sa tip. Talagang mainit lang sa labas. Good morning. Good morning sa dalawang viewers kung nandyan. Ayan, nadighay na naman ako. Yan, malapit na matapos ang iyong video, Miss Sunrise. Ayan, dyan na siya. Mag-mute nga muna ako sandali. Ayan, Ma'am Charlene, nandito ako sa puntahan ko yung puntahan ko yung bahay mo. Ayan ang new upload mo, Ma'am Charlene. Ayan, may harang. Ay, hindi pala. Yung pala talaga siya. Kala ko harang. Hindi pala.
Mahina yung signal, tawag dito, nag-connecting. Thank you, Jen, sa pag-ayuda sa nakapi natin. Thank you so much, Ma'am AB. Yan, na-play ko na, Ma'am AB, yung yung video mo. Tapos na siya kanina. Hello, Mami Tess. Good morning po. Tingnan mo yung aking nag-tag dito, yung internet ko nagluloko. Thank you so much, Mami Tess. Yan. Puntahan ko yung bahay mo, Mami Tess, pagkatapos ko nito kay Ma'am Charlene Official. Wow, sarap naman ito. Ano tawag dito? How to make cucumber and black fungus salad. Parang sarap niya. Yan, may kalab shout out na Mami Tess. Puntahan ko Mami Tess bahay mo after nitong kay Ma'am Charlene malapit na matapos yung kanya. Parang sarap. Ayun. Tapos na. Thumbs up done. Ayan po, Mami Tis, playing na yung video. May harang pa po. Tapusin natin yung harang. Thank you so much, Yen. Enjoy your special day. Maraming salamat po, Mami Tess. Yan. Sino po ba yung may birthday date? Anak niyo po ba to? Hello, Sir Arthur. Good morning po. May galap shout out po. Thank you so much sa patamsak, Sir Arthur. Welcome po, Mami Tess. Yan, playing na po ang iyong video, Mami Tess. Ayan. Masama pa rin talaga pakiramdam ko. Yan, may galap shout out na po, Sir Arthur, sabi ni Mami Tess. Ayan. Anak niyo po ba to, Mami Tess, na may birthday na yan?
Thank you po, Sir Arthur. Lagyan ko jacket yung ano mo. Pamangkin. Maraming salamat, Miss Sunrise Love. Yan. Nayari ko nang ma-play yung iyong video. Ay, thank you so much. Thank you so much sa pag-ayuda sa aking tahanan. Positive na. Kasi no? Yan mo siya. Hello po, Hanip Buhay. Ay, Sir Hanip Buhay, good morning po. Mega love shout out po. Yan, tapos na po, Mami Tess, ang iyong video. Good morning po, Sir Hanip Buhay. Ayan, pasuyo po sa ating nakapin. Yan, thank you so much talaga, Ma'am Sunrise. Yan, dito na po ako sa bakay, kay Sir Hanip Buhay. Ma'am Sunrise, na-play ko na po yung, na-finish na po yung video mo. Thank you so much. Ayan, short video lang pala yung kay Sir Hanip Buhay. Ayan po, playing na. Thank you so much po, Sir Hanip Buhay. Thank you so much, Ma'am AB. Maraming salamat po. Iiwanan ko na sa si Aya, laba ko. Host. Thank you so much po, Ma'am AB. Maraming salamat po sa suporta. Thank you. Yan, Hanip Buhay. Mega love shout out daw, sabi ni Ma'am Sunrise. Yan, pasuyo sa ating nakapin. Dan pin. Padalawa, watch. Sabi ni Sir Arthur. Ano ba ito? Kaalam mo. Nasabay pa dito sa nasabay pa dito sa live ko. Anong problema kasi kita ito? Thank you so much sa inyong suporta. Sir Arthur, maraming salamat po. At lalong-lalo na kay Ma'am AB. Thank you so much, Ma'am AB. Ito muna babasahin. Yan, mega love shout out sa lahat na nandito. Yan, mamaya kita puntahan yan ha. Alam ko namang nandyan ka lang. Ayan, dan full pack daw po sa nakapin kay Mami Tess, sabi ni Ma'am Sunrise.
Ayan, mega love shout out po sa 9 viewers na nandito sa aking live. Maraming salamat po sa inyo. Ma'am Charlene Official, na-play ko na ang iyong video kanina. Ayan na ba, always welcome host, basta nakasupport lang po. Ayan, maraming salamat Ma'am AB ah. Lagyan ko jacket yung ano mo. Yung... Ayan, thank you so much Ma'am AB ha. Ayan, pasuyo guys sa atin nakapin para mapalitan natin. Sa mga hindi pa nakadikit yan kay Mami Tess, pasuyo. Ayan. Sige po, isasabit ko po Sir Arthur ang iyong premiere mamayang 2 PM. 2 PM po ba yun? Meron po kayo mamaya? 2 PM po ba yan? Ayan, wait lang po, ano tag dito. Amite, sabit ko lang si Sir Arthur ha. Ayan guys, pasuyo kay Sir Arthur para sa kanyang premiere mamaya. Hi? Kailan to? Ay, ito yata yung ano, yung birthday ni Sir Arthur. Aba. Malapit na birthday ng aming bossing. Sunrise Dan sa uwian from, if you're still watching. Ayan, Dan na raw po si Mami T sa inyo, Ma'am, ano, Ma'am Sunrise. Heart TV, mega love shout out sa iyo. Mami Tess, thank you so much sa suporta. Thank you, thank you. Ayan, pasuyo naman guys kay Sir Arthur sa kanyang nalalapit na birthday. At parang hindi ano yung aking ano, hindi ano ko nga, refresh ko nga. Na i-stress tuloy ako dito sa mga ano natin.
Oo, hindi ko na nga muna binabasa mamaya na. Nasa live ako eh. Nasa live ako eh. Sir Arthur, dan sa live mo na birthday celebration. Ayan, sabi ni Ma'am Tess. Sir Arthur, dan na rin ako ha. Sa sinabit ko sa iyo ha. Salamat po sa patamsak po, Ma'am Tess. Tamsak dan na rin ako sa iyo. And thank you so much sa lahat na nandito na bumisita sa akin live. Medyo mahina pa yung boses ko. Nang lalata pa. Agoy, malalaglag pa yung cellphone ko. Ako hindi pa birthday na. Sa birthday na. Ayan, si Yen sa birthday na daw siya magtatamsak, Sir Arthur. Baka hindi na naman matuloy yung ano mo, premiere mo sa ano mo, si Yen mag-iintay yan. Kahit hindi tuloy, bahala ka. Ano yan? Mag-aaway na yung dalawa dito eh. Aray ko. Mawala tuloy ako sa aking ano. Nako, ano kaya ibibigay ni Yen? Yen, ano ibibigay mo kay Bossing sa birthday daw niya? Mukhang dollar yan ah.
Happy birthday, babati lang. Ang mahalaga, Sir Arthur, may bati kang marireceive. Na raw sa nakapin. Ayan, tingnan mo, mahina talaga yung internet ko. Oh, nag-ano siya, nag-tag dito. Ito, mahina. Tawag din eh. Naglo-loading siya. Heart, make a love shout out, sabi ni Ma'am Sunrise. Yes, totoo po yun, Sir Arthur. Yan, may galap shout out po sa lahat ng nandito sa aking live. Maya-maya po ma-end na ako kasi hindi pa rin talaga maganda pakiramdam ko. And ay Yen, puntahan ko na yung bahay mo, Yen. Yan, nandito ko yan sa bahay mo. Tara na, mag-ikot sa mall, Obesia. Ba? Ang Cordapia, panay ang gala talaga. Oo nga yan, sabi ko nga try ko, kaya lang sabi ko, tapusin ko muna yung antibiotic ko, may antibiotic kasi ko. Mahirap pala pag pala may UTI ka, talagang normal lang yun, sasabay yung acid. Pag mataas naman ang acid mo, nahihilo ka, ngihina. Ayan, playing na yung video mo yan. Sir Arthur, may live po ba kayo ngayon? Ayan, wait lang, mag-mute lang ako saglit. Ay, wag na, hindi ko na i-mute. Saglit lang, may kukunin lang ako habang naka-play ang video mo yan.
Yan, malapit nang matapos ang video mo, Yen. Yan, tapos na yung video mo, Yen. Ayan, patapos na siya. Yan, thank you so much, Yen, sa pag-support. Yan, thumbs up na din. Yan, good morning. Maraming salamat, Sir Arthur. Sir Arthur, may live ka ba mamaya? Natigil na ata. Sige lang po, Sir Arthur. Tulog na ata. Hindi, gising, sumagot naman. Yan. Maraming salamat talaga, Ma'am AB. Hanggang ngayon nandiyan kayo. Maraming salamat. Maliligo pala, Yen, hindi tulog. Nawala yung power bank natin. Kaya nga. Naalala ko lang gusto yung lokain. Maraming tao dito. Ang gandang joke na natin tayo. Andun yung sa ibabaw ng Jorabox doon na maliit eh. Kasi kaso wala nang yung katampot pa. Mute lang ako saglit. Okay po. Saglit lang, mute lang ako guys, wait.
Yan, isabit ko kayo Ma'am Charlene ulit. Replace ko na si Sir Arthur. Yan. Pusuyo guys kay Ma'am Charlene Official. Yan, mega love shout out sa 4 million viewers pang nandyan. Pasensya na, medyo tahimik ako. Medyo sumasama na ng pakiramdam ko. Pasensya na guys. Yan. Guys, ma-end muna ako. Pasensya na. Medyo hindi pa maganda pakaramdam ko kaya okay na yun. Naka 1 hour na din ako. Nakapag-update na rin kahit pa paano. Maraming salamat nga pala kay Miss Charlene Official, kay Sir Arthur, kay Yen. Maraming salamat. Kay Mami Tess, thank you so much. Tsaka kay Ma'am AB. Ma'am AB, maraming salamat sa inyong suporta. Ayan, nagdidigay na naman ako. Maraming salamat sa inyong lahat. Mega love shout out sa lahat. At kay Heart TV, mega love shout out. Kay Sir Hanip Buhay, maraming salamat po. Ayan, kay Miss Sunrise, mega love shout out din sa iyo. Thank you so much. Thank you so much, Ma'am Sunrise.
Medyo pa maganda pakaramdam ko kaya nag-update lang ako at ilang araw ako hindi nakapag-live. Lalong nabawasan yung aking WH. Ayan, maraming salamat guys. See you next live. Thank you so much. Bye-bye.